po pala si Yan, a proud Tagalogino. Welcome to our channel, Yantin Twentyseven. We create cool dances and fun vlogs! hi po ulit, kasangkayan. Ako nga po pala si Yan, ang proud Kalahino. Check na sa hey! Yun! Kamusta po tayo kasangkayan? Sana po ayos tayong lahat. At time check, 1:31 na po. April 1, 1:31 AM. As in, madaling araw. Tama-tama, April Fool's Day. Sana, wag naman ako maloko. Joke lang. Kasangkayan, happy April Fool's Day po sa inyo. Saktong-sakto at saktong-sakto dahil winter po sa Pinas ngayon. Kaya naka-jacket tayo. Parang gago lang na nag-jacket. Kainitan na. Ang ituturo ko po sa inyo kasangkayan ngayon ay Aringkingking na pinasikat ng pinaka-loading nating dance crew dito sa Pinas, ang Streetboys. So, paano po kasangkayan? Wala nang tumpik-tumpik pa. Let's go! Yun, mga trops kasangkayan, huwag kayong mag-alala kasi mirrored po itong tutorial na to. At saka, maraming salamat po sa bagong kasangkayan natin na nag-request ng Aringkingking challenge na to. Ayan, tara na! Simulan na natin! Yung umpisa po natin kasangkayan, talikod muna tayo, di ba? Siyempre, konting drama, di ba? Ayan, talikod tayo. Nakapalikod na ba kayo? Bigyan na kayo ng 1, 2, 3, tapos gano'n. Hindi ko kayang tanggapin. Joke lang. Ayan, naka-cross po yung mga kamay natin. Tapos gano'n. Tapos, cross din po yung mga paa natin. Ganyan. Ikot, para. Spread natin yung legs natin. Tapos yung mga kamay. 1. Tapos, close natin. 2. Sabay yung mga paa. Tapos, 3. Tapos, buksan po natin ulit yung mga kamay natin. 4. Nakatayo. Tapos, isa pa. 1, 2, 3, 4. Kasangkayan! Please huwag niyo pong kalimutan mag-like, subscribe, comment, And share for more! peace and love po! We love you all! Salamat po! Enjoy watching! Mula po tayo sa kanang side, kamay at paa. 1, tapos kaliwa. 2, 3, 4. Okay. 4 times po yun, kasangkayan. Tapos, parang ibabagsak nyo lang yung kamay nyo. 1, 2, tapos 3. Pagka 3, ganito po siya. 3, ganyan. Ulit pa po doon. 1, 2, 3. Okay, tapos na pa, sa kanan naman. 1, 2. Tapos dito po, bibitinin nyo siya. 3, ganyan na lang siya, parang ganyan. Taas na lang, imbis na gumanong kayo. Hindi na. Hindi nyo na siya papalo o yan. Taas. Ganun na lang. Tapos ulitin lang po natin yung kanina step na ganito. 1, 2, 3, 4. Okay? Tapos ulitin po natin yung sunod na step nun. Pero paatras tayo. Paatras. Pwede pa forward or paatras. Pero mas, ano ko lang po yung matras kasi yung space ko lang. Okay? 1, 2, 3, hampas. 1, 2, beaten. Okay? Tapos, gano'n na siya. Sabi niya, if you wanna ride, yun na alam ko eh. Labas muna natin yung kanang paa, tapos kaliwa. Pwede tayo yung muko. 1, 2, tapos sa likod, una yung kaliwa. 3, 4. Next naman po natin kasangkayan. Yung gano'n, 4 na beses mula sa kanan, okay? Kamay paa. 1, 2, 3, 4. Mula sa kanan. Tapos pwede yung i-ganon yung ulo nyo. Pwede yung sabay na gano'n para mas cool, di ba? Okay. 1, 2, 3, 4. Isa pa. 5, 6, 7, 8. Okay? Next po kasangkayan. Spread your legs. Paborito. Spread your legs. Joke lang. Spread your legs. Medyo ibaba natin yung wetat natin, tsaka balahang. Tapos spread your legs. Spread. Habang papunta po yung kanang kamay sa kaliwa. Okay? 1. Tapos, pagka gano'n, taas tayo ang konti. Okay? Parang nag-swimming lang tayo. Kanan muna ha. Tapos, 1. Kaliwa, swimming ulit. 2. Hirap lumangoy, no? Hindi kasi tayo swimmer eh. Yung dalawang kamay po natin, mula sa gitna, papunta sa kaliwa. Dito naman tayo. Lingon tayo sa left side. Boom. Mabilis. Okay, ganito na siya. Boom. Tapos, harap ulit. Boom. Yan. Mga trops, pwede nyo po ba lang ulitin to. Hindi ko na siya masyadong ulitin bawat step para
Hindi na po masyadong mabato tutorial natin. Basta balik-balikan nyo lang yung mga step na hindi nyo alam. Okay po? Alam pong yakang-yakan yan, di ba? Practice na practice. Okay, dito tayo sa ano natin, sa chorus part natin, yung mismong Aringkingking, Aringkingking. Yun. Game. Tapos kaliwa. Basta tatandaan nyo yung kamay nyo, gumaganyan lang. Parang isa pa. Isa pa. Isa pa ng chicken joy. Jollibee. Okay. 1, 2, 3, 4. Okay, yung paa ganito po Ganyan, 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 ganyan. Okay? So, pag naka-side po, ganito siya. 1, 2, nakatangat yung paa. Pagka gano'n, tapos 3, 4, angat to. Okay? Ano tayo sa kanan? 5, 6, 7, 8. Okay? Tapos, ulitin lang natin siya. 1, 2, 3, 4. Tapos kaliwa naman. 5, 6, 7, 8. Pang-walong bilang po. Nakaganto na kayo. Okay? Para makabelo kayo sa next step. Okay, ulitin po natin yun. 1, 2. Kaliwa. Tapos 3, 4. Kaliwa pa din. Pagka 5, 6. Pagdating ng 5. Turn tayo sa kanan. 5, 6. Okay, tapos sa pa. 7, 8. Isa pa ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. Tandaan niyo po kasangkayan na ititilt natin yung ulo sa kanan, tapos sa kaliwa, kasabay yung mga kamay natin. Pag dun sa aring, aring. Pero pag sa king, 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 pwedeng naka-straight lang yung ulo natin. 1, 2, 3, and 4. 5, 6, 7, and 8. 8, 7, 6, and 5. 4, 3, 2, and 1. Okay, pagsasalita siya, Aringkingking, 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 Aringkingking. Okay, bale 16 count siya. Hindi ko na kaya, mga kasangkayan. Woohoo! Yan na, napakalamig eh. Ayan, mano-manong electric fan lang tayo dito. Sobrang init, tsaka nakasara yung mga bintana para maayos tayo mga pagtulog, di ba? Kaya huwag niyo po kalimutang mag-like, subscribe, share, comment. Di ba po? Para mas ganahan pa tayo kahit gaano kainit ang panahon. Okay po, sangkayan. Ang next po nun, ito na po yung step na susunod. Okay? Kanang paa muna, tapos kanang side. Ganito. 1, 2. Tapos, kaliwa. 3, 4. Okay? Tapos, pasok natin yung kaliwang paa. Yuko tayo para mas maganda po tignan. 5. Ulo po natin, nasa kanan. Yan. Tapos alternate. Scoop ulit. 6. Yun. Tapos, yung isa naman po, isang kamay na lang tayo. Scoop ulit. 7. 8. Tapos, ikot tayo. Pakaliwa. Parang paa natin. Tapos na to. 1, 2, 3, 4. Okay? Ah, yeah! Okay, pag gano'n, ganito siya. Kanang kamay, kanang paa. Sabay natin. Okay, 8 times. Muna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, next. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ang ending lang. Okay. Kanang paa muna, labas natin. Tapos kamay, pag gano'n. 1. Okay. Tapos pasok yung kanang paa. 2. Okay. Ikot na po tayo. Pakaliwa po ulit. Same pa din. Tapos kanang paa yung mauna. Okay. 1, 2, 3, 4. Harap tayo sa kanan. Unang i-step natin. Kanang paa. Okay. 1 o'clock or 12 o'clock. 1. Tapos 2. Tapos sa likod, 3. Okay? Tapos step natin yung kaliwa. Step, balik, 6, 7, 8. Tapos isa pa. Okay? Ganun. Pagdating sa 8, 2 beses. Labas po natin ulit yung kaliwang paa. Tapos yung kamay na gano'n. 1, 2. Kanang paa naman. 3, 4. Okay? Tapos, step natin ulit yung bali nakaganto po yung kamay niya. 3, 4 sa kanan. Okay?
3, 4. Tapos step natin ulit yung kaliwa. 5, 6, 7, 8. Yun, yung mga magagaling po sa ballroom dancing dyan, sa cha-cha. Kaya-kaya nyo to. Next po lang kasangkayan. Una kanan, kanang paa, tapos kaliwang kamay. 1, 2. Okay, pasok yung kanan. Kaliwa naman. 3, 4. Tapos, lagay natin sa likod yung kaliwang paa. 5, 6, 7. Pagka 7, jump po tayo ulit. Talikod tayo. Talikod. Okay. Tapos, kanang paa muna. Kanang paa. 1, 2, 3, 4. Tapos natin yung kanang paa. 5, pasok. 6. Tapos, ikot tayo. Gamit yung kanang paa. Ikot tayo pa kanan. Ikot. Step natin yung kanang paa. 1. Tapos, kaliwang paa naman. 2. Dito magsisimula, okay? 1. Tapos, 2, 3. Okay? Tapos, paatras. Kanang paa muna. 5, 6, 7, 8. Patalikod naman tayo. Or backwards. Kanang paa ulit. 1, 2. Tapos, pa-forward naman. 5, 6, 7. Pagdating ng 7, jump, paharap. So, mabilisan, ganito po siya. Jump. Ikot. Yun. Okay ba? Next po tayo kasangkayan. Parang ulit-ulit lang yung steps natin. Kaya lang minsan, naiiba yung counting niya, yung pagbilang. Okay? So, next po mga trops. 1, 2, 3, 4. Tapos kabila. 5, 6, 7, 8. Okay? Tapos, kending, 2 beses. 1, 2, 3. Sapat. 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Tapos, scoop. Tapos, tingin sa kanan. 5, 6, 7, 8. Ikot. Ikot kaliwa. Next po mga trops, yung if you wanna ride, 2 beses. Okay, kanang paa muna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos yung ganun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isa pa siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Pagtaas mo lang mga kasangkayan, balik chorus tayo. Kanang paa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos isa pang Aringkingking. Tandaan, yung aling, yun yung titilt yung head, kanang kaliwa. Tapos yung king. Straight lang yung ulo. Pwede ganun siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. 8, 7, 6, 7, 5, 4, 3, 2, and 1. Okay, yun. Tapos po mga tops, yung pocket move natin. Spread your legs. 1, boom. Tapos swimming. 2. Okay, tapos kaliwa. Okay, yung kamay. Tapos mabilis. Kaliwa. Harap. Okay, isa pa. 1. Tapos swimming. Tapos boom. Hanggang doon lang, okay? Tapos sunod po ng freestyle. Balik tayo dito sa ganon, 2 beses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isa pa, sa kabila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 3. Isa pa. Boom. 1, 2, 3, 4. Patapos na po ito, huwag kayong magdala. Okay? Right side. Okay, yung kanina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos na pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Diyan na po nagtatapos yung tutorial natin. Sana po may natutunan kayo at sana po nagustuhan nyo. Kahit simple lang. Ulit po, huwag niyo kalimutan mag-like, subscribe, comment, and share for more at para mas ganado pa tayo, di ba? Maraming salamat po ulit kasangkaYAN. Practice na lang tayo ng practice. So, paano kasangkaYAN? Hindi na ako magtatagal pa at kanina pa ako dumadadak. At napakainit na. Sobrang init na po. Basta, one step at a time, makukuha niyo rin to. God bless po. At maraming salamat po sa inyong lahat, mga trops, kasangkaYAN. Thank you po ulit. Bye-bye po. Like you, be strong. Can I be your superhero?